Hi, JR. Yes, good evening. Good evening sa iyo, JR. JR, diretso na tayo sa dahilan kung bakit ka napatawag sa usapang LDR. Ano bang maipaglilingkod ko sa iyo? Anong problema, JR? Ang problema kasi, ako, Halala, robotic ka, JR. ano ako makikipaghiwalay No, sa sorry. current, paano ako makikipaghiwalay sa current Anong problema? na karelasyon? JR? Yes. Oo. Ang tanong mo sa akin agad ay paano ako makikipaghiwalay sa current kong karelasyon, tama? Yes. Oo, pero medyo lagyan muna natin ng background ng onte, no? How long have you been together? 3 months. 3 months months pa pa lang lang. kayo. Tapos paano kayo nagkakilala? Same din kami nagtatrabaho. Pero Ah. kami sa isang company. Pareho kayong nasa isang company. So ngayon, Hindi, sabihin... pareho kami pero hindi kami pareho ng company. Okay. Pareho kayo ng work pero di kayo pareho ng company. Sorry, medyo choppy kasi kaya I don't get yung middle part ng ng explanation mo. Ay. Oo. So, tanong ko na lang muna, bakit mo gustong makipaghiwalay? Yung ex ko kasi meron ka communication pa. Before ka nakipagrelasyon sa babaeng current mong partner ngayon, meron pa kayong connection ng ex mo. Yeah. Okay, gano'n na ba kayo katagal hiwalay ng ex mo? Before yung career ko, meron pang isang naging middle. Kumbaga yung ex, meron Wait lang. Kuya, medyo choppy na talaga. Nahihirapan na akong intindihin. Sorry. Hanap ka ng magandang signal bago natin ituloy. Na ba? Hindi. Hanap ka pa. Ouch. Ano? Okay na? Okay na pa? Yeah. So, yung ex mo, gaano na kayo katagal hiwalay sa isa't isa? Years? Ilang years? 3 years. 3 years na kayong hiwalay. Itong girlfriend mo ba, itong ex mong to ay before this current partner of yours o meron ka pang naging ex before this current partner na meron ka? Meron pa. Okay. Hindi rin nagtagal. Hindi rin 6 months nagtagal. lang din. Dahil? Dahil doon ex na nasa abroad. So, itong relationship mo with your ex abroad ay basically almost dalawa na yung relationship na sinisira sa'yo. Why? Mahal Ano? ko pa siya. Mahal mo pa siya? Ba't ka nakikipagrelasyon sa iba? Mahal mo pa pala? Yung hindi na daw pa kami magbalikan. Ano? Pero mahal pa, hindi kami pwedeng magbalikan. Pero mahal pa namin yung isa't isa. Okay, bakit daw? Kasi meron na rin siya. Oo, mahal nyo yung isa't isa. Basically, nanloloko kayo ng mga current partner ninyo, tas mahal nyo pa pala yung isa't isa. Ang worst pa doon, hindi nyo pa nile-let go yung isa't isa. Meron pa rin kayong communication sa isa't isa. So, ano bang tingin nyo sa mga taong nakapaligid sa inyo? Hihintayin kayo maging okay? Actually, ang problem talaga namin is yung religion. Anong problema sa religion? JR, Yeah. anong problema sa religion? Iglesia siya, ako Katolik. Okay, none of you is willing to convert? Dati akong iglesia. Ang gusto niya, bumalik ako. Oh. Ayaw mo? Yes. Okay? So, basically, hindi kayo pwede sa isa't isa kasi nga, meron kayong barrier o meron kayong
merong pumapagitan sa inyo, which is really yun. Kumbaga, meron kayong opposite beliefs and none of you is willing na i-give up yung kanya-kanya yung paniniwala, so hindi na kayo pwedeng magbalikan. Tama? Yes. Okay, ba't pa kayo nakikipag-communicate sa isa't isa? Alam nyo naman palang hindi kayo pwede magkabalikan, pinapahirapan nyo lang yung isa't isa for more than 3 years now. That's what you've been doing sa isa't isa. Why? Kung di naman kayo pwede magkabalikan, kung di naman pala kayo pwede magkaayos, bakit nyo pa sinisira yung buhay ng isa't isa sa pakikipag-usap sa isa't isa? Ano? Wala. Kuya, medyo nahihirapan talaga ako sa signal mo. I'm trying to understand you. Tapos every time na magsasalita ka, puro hangin lang yung naririnig ko. So, pakiayos. Mahal ka pa. Yeah, I get it. Pero kuya, hindi nga pwede. Saka yun din babalik lang din ako sa unang tanong ko ba't ka nakikipagrelasyon sa iba kung mahal mo pa yung ex mo? And worst of it all, meron pa kayong communication sa isa't isa. So, nagigets mo ba ako? Paulit-ulit tayo? It's a simple question, yet you cannot answer. I mean, trying na kalimutan mo yung isa't isa. Ano? Try naman namin. Tatry kita tawagan ulit Hirap na hirap ako JR Hirap na hirap akong pagtagni-tagniin tas ulit-ulitin sa'yo yung mga sinasabi ko. Wait, tatawagan kita ulit. Tawagan ko po ulit kasi medyo mahirap Okay, ano yung sinasabi mo? Try namin na iba. Okay, so for 2 years, for more than 3 years, 3 years is not enough to let each other go. Nagkaroon nga kayo ng sarili-sariling relasyon Isn't it enough? I think it's not. Okay, so anong plano nyong gawin? Forever hold on to each other? Actually, napag-usapan namin yan na talagang block. Trinay na namin nag-block. Nag-block namin na isa. Ganito, no? If you want to break up with your current girlfriend, JR, if that's the question you want to ask me, the answer is a big yes. Kasi first, you're not in love with the girl. So basically, I don't want you to hurt somebody else just because you want to move on from the past you cannot let go of for the past 3 years. So yes, makipag-break ka na sa kanya. If how, just say it simply. Sorry po. Sorry, but I don't think it will work out for the both of us. Anong problema doon? Connected na rin yung anak niya sa akin. So? Yun na nga You're messing some people's life Minimess up mo yung buhay ng ibang tao by coming into their lives half-baked. Ang ginagawa mo kasi, pumapasok ka sa buhay nila, nakikigulo ka, nakikieksena ka, hindi mo naman pala sila mahal. Kuya, it's a matter of choice Gets ko, mahal mo pa yung ex mo, pero yung being right, yung ilalagay mo yung sarili mo sa tama, it's a matter of choice, not a matter of chance. Pwede mong itama yung sarili mo pero ayaw mo lang. It's not love to blame Kumbaga, love is not to blame about this. It's you. You making decisions in your life. Alam mo nang meron ka ng bagong partner at yung partner mo ay merong anak at yung anak niya ay personally attached to you na. Instead of taking care of that family, taking care of those people, what you do is mess them up. Ang hirap sa batang magtiwala. Ang hirap na mapaasa mo yung bata na may partner yung mama niya. I'm not putting the pressure in you na maging tatay ka ng batang yon. But then again, alam mo yung pinasok mo sa simula pa lang Alam mo naman palang may mess up dyan sa utak mo, ba't mo pa pinasok? Kasi ang alam ko sa sarili ko noon, wala na. Pero the last time, 2 weeks ago, nagsimula na naman kami nag-usap ng Yun nga it's a matter of choice kuya. It's a matter of choice. You know that yung conversation mo with your ex is a reoccurring problem. Ibig sabihin, it's a problem na bumabalik lang ng bumabalik every time na nag-open ka ng door.
So if medyo hindi ka susunga-sunga ng onte, magiging gagamitin mo yung sentido common sense. Kung yan ay nagiging problema every time na ino-open ko yung door na yan kasi na-mess up yung relationship na meron ako ngayon, will I open this door again? No. Oh. Alam mo yung sagot eh. But then again, you keep on opening that door. So wag ka magtataka kung bakit ka namomroblema, kung bakit ka nalilito, kung bakit ka nahihirapan, kasi gumagawa ka din ng paraan para mahirapan ka. Ulit-ulitin ko lang to sa inyo eh. If you love each other that much, one of you is willing to give way eh. Pero none of you is willing to do that. Then maybe yung love na nararamdaman nyo para sa isa't isa is not strong enough to do that. And maybe by being together, you're not making each other a better person. Ini-imprison nyo lang yung isa't isa sa isang relationship that can never happen. At sa process na ginagawa ninyo, nasisira nyo yung mga current relationship na meron kayo. It's a matter of choice, kuya. Ngayon tatanungin kita, kung hindi mo naman pala mahal yung babaeng yan, kung hindi mo na siya gusto, kung ayaw mo na sa kanya, kahit pa sabihin natin na yung anak niya kasi medyo attached na sa'yo, hindi mo mahal eh. Mas okay nang bitawan mo sila ngayon pa lang kaysa paasahin mo sila na merong something, na magkakaroon ng something out of sa relationship na kunwari ang binubuo mo with them. Mas okay na sigurong sabihin mo sa kanila yung totoo na, hey, I'm sorry, I messed things up. I'm sorry for coming into your lives nang hindi ako sigurado, nang hindi ako wholehearted. I'm sorry for messing anything up. Pero as early as wala pa tayo gaanong nabubuo, as early as wala pa siguro tayong tinatakbo, hindi pa ganun kadami yung memories natin na dapat i-erase, tigilan na lang natin. Pag tinanong niya bakit, sabihin mo sa kanya plain and simple, kasi nagkamali ako. I thought I'm over my past, pero I'm not. Parinig rin sa kanya. Ano? Kumbaga, pinaparamdam mo ko eh. Huwag mo iparamdam, sabihin mo sa kanya. Huwag mo iparamdam, huwag ka namang manhead. Ikaw na nga tong nanggulo, ikaw pa itong magpaparamdam, makapal naman ng mukha mo. Oo, huwag mo kong tawanan, nakakairita ka. Kuya, huwag kang maglaro ng apoy na hindi mo kaya. Huwag kang pumasok sa isang sitwasyon kung duduwag-duwag ka pala. Huwag kang sumubok sa isang relasyon na hindi mo kayang panindigan. Hindi laruan yung mga babae, lalo na yan single mom. Lalo na yan may bata involved, hindi yan joke. Gets mo ko? Yes, po. Sa tingin mo ba, ikinakagwapo mo yung ginagawa mo? Hindi, kuya. So, itigil mo na. Huwag mong iparamdam sa kanya na hindi mo na siya mahal. Huwag mong iparamdam sa kanya na parang may mali pa yata sa kanya. Huwag mong iparamdam sa kanya na as if may pagkukulang pa siya sa'yo kasi wala. Ikaw yung may problema. As in, sobra siyang maasikaso. Alam ko. Kaya nga ako naiinis sa'yo eh. Gets mo ko? Apo. Bitawan mo siya, sabihin mo sa kanyang ganyan, I don't deserve you, I'm so sorry for messing up your life. Tapos yung relationship na meron ka with your ex, it's about time na gamitin ninyong dalawa yung utak ninyo. If you cannot really be together, please don't mess someone else's life. Kung hindi nyo kayang panindigan yung isa't isa, then huwag kayong manggulo sa mga taong nananahimik na walang ginawa kundi mahalin lang kayong dalawa. Kayong dalawa para kayong tanga eh. Mahal nyo naman pala yung isa't isa, gusto nyo naman pala makasama yung isa't isa, tapos makikipagrelasyon kayo sa iba. Paano nyo naaatim na sabihin sa mga partners ninyo, I love you, I wanna be with you? Kung at the back of your mind, ibang tao yung nasa isip ninyo. May mga paniniwala pa kayo sa mga relihiyon ninyo. Iisa lang naman tinuturo niyan, di ba? Huwag kayong makasakit ng kapwa. Di ba? Basic yan eh. Di ba? Basic learning. Huwag kayong magsinungaling sa kapwa nyo. Huwag kayong makikiabet sa ibang relasyon. Huwag kayong manggugulo sa buhay ng iba. Mga basic learning yan ng lahat ng religion eh.
So yung pagiging relihiyoso ninyong dalawa is like hypocrisy. Dalawa kayo, isang ipokrita at isang ipokrito. Gets mo ko? Yes. Kuya, wag nyo nang hintayin na karmahin kayong dalawa. It's a matter of choice. If you don't think kaya nyong ipaglaban yung isa't isa, wag kayo nandadamay ng ibang tao. If your only question is how you can break up with this person, sabihin mo na lang sa kanya yung honest reason as to why you are breaking up with her. Kasi if there's something she deserves, that's your honesty. Kasi wala siyang ginawang masama sa'yo. Gets mo ko? Gets mo ko? JR? Yes po. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa partner mo na walang ginawa kundi mahalin ka, winelcome ka sa buhay niya, winelcome ka sa buhay pa ng anak niya, anong gusto mong sabihin sa kanya? Sorry for Okay ka na? Yes. JR, ganito no? Hindi ito yung kahuli-huling babaeng dadating sa buhay mo. And I hope wag ka naman sana mag-asal guwapo. Na tipong sa tingin mo dahil mahal na mahal ka, paglalaroan mo na. Kuya, darating yung panahon na maghahanap ka ng taong mag-aalaga sa'yo. When that day comes, I hope may tao pang mag-aalaga sa'yo. Kung ganyan yung magiging ugali mo or mentality mo about sa pakikipagrelasyon. Hindi lahat ng babae kaya sumugal sa lalaking katulad mo. Kaya kapag nakahanap ka ng isang babae na willing kang patawarin sa nakaraan mo, willing kang bigyan ng chance at patunayan yung sarili mo, despite of your past, despite of your history of doing that in a relationship, hold on to that girl and never open the door to your ex. Kasi sa totoo lang, wala na naman kayo ng ex mong yun eh. If I'm not mistaken, bored lang siguro yung ex mo sa buhay niya dun sa current partner niya kaya naghahanap siya ng pampasaya. Pero ang totoo dito, di ka naman niya kayang panindigan eh. Real talk tayo. Kung mahal ka talaga niyan, babalik yan sa'yo. Pero hindi eh. Kasi happy siya sa current partner niya. Nabobore lang siya. Kaya kailangan ka niya. So, wake up. Ouch. Magising ka. Yep. Truth hurts, kuya. If sa tingin mo ikaw lang naglalaro, well, let me tell you, napaglalaroan ka din. So, at least ngayon, alam mo na. Kung ako yung babae, tas mahal talaga kita, kuya, babalik ako sa'yo. Bibitawan ko kung ano yung meron ako. Kasi mahal kita eh. Meron tayong history together. Babalikan kita. Pero dahil hindi naman ganun katindi, yung pagmamahal ko sa'yo, di kita paninindigan. Hayaan lang kita dyan. Just knowing that you're there, having no one else in your life but me, I'm fine with it. Pero paparealize ko sa'yo na hanggang dito lang tayo. So now tell me, hindi ba yun paglalaro? So kuya, di ba, sometimes you get what you give. So, think twice about making relationships with people. Yung people na nakakarelasyon mo o yung mga taong nakakarelasyon mo, tao yan, may nararamdaman yan. Kung ikaw ay sobrang into your religion, you would know na yung ginagawa mo ay kasalanan. Gets? Okay. Maraming salamat for calling JR and have a great day. Sa mga kabisyo natin, sabi nga nila, di ba, ang karma po ay digital. Not because kayo yung nakakapanakit. Huwag niyong isipin na wala kayong tsansang masaktan. No. The more you cheat because of your ex na hindi kayo kayang panindigan, the more niyong hinuhukay yung sarili niyo sa isang sitwasyon na hindi niyo kahit kailan kakayaning alpasan. Why? Kasi you are too much hoping and praying na kung ano man yung relationship ninyo, yung complicated relationship nyo with your ex, will one day become uncomplicated. It's not gonna happen. Katulad ng sinabi ko kay kuya, if that person really loves you, whatever it is na meron siya, she'll drop it for you. But since hindi niya din naman ginagawa, one thing is for sure. Kung ano man yung nararamdaman niya para sa'yo, it's not strong enough to choose you. So wake up. Hindi lang kayo yung nakakapanakit at may tsansa din kayo masaktan.